Hola amigos, amigas. Ayan, so good morning sa inyo. So 10 AM na. Meron tayong another video. So kanina ang nagawa ko na is yung ating IV fluids and yung ating Glasgow Coma Scale or Glasgow Coma Scale, yung ating GCS. So sa mga hindi pa nakakapanood, browse nyo lang yung ating playlist na Nursing Education. Ayan. So, ngayon naman, ang pag-uusapan natin is regarding sa or about diabetes insipidus. Ayan. So, lagi itong lumalabas sa ating board exam sa NP3, NP4. Ayan. So, start na tayo. So, pag-usapan natin yung ating diabetes insipidus or DI. Okay. Si DI or diabetes insipidus, anong gland ang affected dyan sa kanya, guys? So, ang gland na affected sa kanya is pituitary gland. So, pag merong DI ang pasyente mo, ibig sabihin, ang affected dyan is yung kanyang pituitary gland. Kasi guys, yung pituitary gland, may dalawa yan. Okay? So, yung dalawang yan are anterior pituitary gland and posterior pituitary gland. So, si DI na ang problem dyan is pituitary gland. Saan particularly? Sa ating posterior pituitary gland. Bakit? So, ito na. Bakit nga ba? Kasi, ang problem guys ni diabetes insipidus is yung kanyang ADH or yung kanyang antidiuretic hormone. So, ito kasi si antidiuretic hormone is nasa may posterior pituitary gland. Ayan. So, pag tinanong kayo saan particular siya sa pituitary gland, yung ating posterior pituitary gland. Okay. So, ano ba tong ADH or antidiuretic hormone? So, ang ibig sabihin ng antidiuretic hormone, pag sinabing anti, di ba, no or wala. So, si diuretic is nakaka-produce ng wiwi, di ba? Yung wiwi. Ayan. Ayan. Okay? So, ibig sabihin si diabetes insipidus, mababa, okay? Ito, mababa ang kanyang ADH. Okay? Sige. Isa pa. Isang sentence pa. So, ibig sabihin si diabetes insipidus, kung mababa ang kanyang ADH, kung mababa ang pagpigil ng wiwi niya, ibig sabihin, ano ang mangyayari? Mabagal or mababa or walang pumipigil sa ihi niya. Anong nangyayari? Mataas or madami ang wiwi. Kaya nga, pag sinabi nating DI or diabetes insipidus, wait lang. Ayan. So, pag sinabi nating DI or diabetes insipidus, ibig sabihin, tandaan ninyo yung daming ihi. Oh, madami ang wiwi niya. Bakit nga ulit siya madami ang wiwi? Kasi nga 'di ba, mababa ang ADH niya. Mababa ang pagpigil ng wiwi niya. Kaya wiwi siya ng wiwi. Yan ang ating diabetes insipidus. Okay, so pag-usapan natin ang manifestation or signs and symptoms ng ating DI or daming ihi or si diabetes insipidus. So, number 1, yung ating signs and symptoms dyan is yung polyuria. So, poly is madami, uria is wiwi. So, wiwi siya ng wiwi. Since wiwi siya ng wiwi, nauubusan siya ng tubig sa kanyang katawan, ano ang nangyayari? So, di ba nadidehydrate siya? So, since nadidehydrate siya, anong magiging isang signs and symptoms natin? So, maghahanap ka ngayon ng tubig para ma-fill in yung pagiging uhaw mo. So, polydip siya. Poly, madami, dip siya, uhaw. So, madaming uhaw. So, inom ka ng inom ng tubig. Polydip siya. Okay? So, number 3, since wiwi ka ng wiwi, nadidilute kasi yung urine mo. So, diluted yung urine mo. So, since diluted ang urine mo, guys, since diluted ang urine mo, ang specific gravity niyan, guys, may NLE dyan, ha? So, ang diabetes insipidus, ang specific gravity, pag lumabas ito sa ating choices, yan ang ating sagot. So, ang specific gravity niya is 1.0012, 1.005. Kasi nga, diluted na yung kanyang wiwi. Ano ba ang normal value ng ating specific gravity? So, ang ating normal value ng specific gravity is, tandaan si 1010, yan, at si 1020.
ay 25 pala. Ayan. So, si 10-10 and 10-25. Yan ang ating normal. Teka lang, may tumatawag. So, ano pa ang isang sign and symptom ng ating DI or daming ihi or yung ating diabetes insipidus? Guys, ito sila is mga nagka-crave to ng tubig. So, ayan. So, nagka-crave sila ng cold water, guys. Kasi nga, di ba, ihi sila ng ihi. May polydipsia sila. Uhaw sila. Uhaw na uhaw sila. Gusto nila ng water. Ayan. So, nagka-crave ng cold water. So, ang fluids neto nila usually is 2 to 20 liters per day. Ayan. Okay. So, ano pa yung ating ibang sign and symptoms? Hindi pala signs and symptoms. Ngayon, if i-restrict mo naman yung kanilang fluid, syempre, ano ang mangyayari? So, tataas yung kanilang sodium. Ano ba ang sodium yun? Natremia, di ba? Hypernatremia. Okay, balikan lang natin. Ano ang normal value ng ating sodium? So, ang normal value is 135 to 145. And if i-restrict mo rin ang fluid sa kanya, anong mangyayari? Siyempre, magkakaroon siya ng dehydration kasi nga tanggal siya ng kanyang tubig sa katawan. So, kailangan niyang i-fill in yung tubig na nailabas niya. So, madidehydrate siya pag i-restrict mo yung kanyang tubig. Okay? So, ngayon naman, pag-usapan natin yung management. So, ano daw ang gagawin sa ating mga patient na may DI, daming ihi, or diabetes insipidus? So, number 1, ang gawin natin dyan is dapat mag-replace tayo ng ating antidiuretic hormone. So, ADH. So, ano pa yung isang ating management? So, dapat meron tayong adequate fluid replacement. Ayan yung ating management. So, paano nga ba natin madadiagnose yung ating DI or diabetes insipidus? So, ano ang test na ginagawa natin? So, meron tayong dalawang test. Number 1, yung isang test na gagawin is fluid deprivation test. So, paano ba ginagawa yung fluid deprivation test? Itong fluid deprivation test is hinuhold yung fluid niya for 8 to 12 hours. So, hindi siya pwedeng mag-inom ng water or kahit anong fluid. Tapos, after nyan is, i-check na yung kanyang i-check na yung kanyang specific gravity. So, ano nga ulit ang specific gravity natin sa may mga daming ihi or DI? So, yun is, 1001 to 100, 5. Ayan ha, wait lang, may tumatawag ulit. Okay, so asa na ba tayo? So, ano pa yung isang ating diagnostic test? So, yung isang diagnostic test natin is, okay, sige. So, may tumawag na naman. Ayan, so, desmopressin therapy. So, ano ba tong desmopressin therapy? Kasi, pag less ang kanyang wiwi, di ba? So, pag less ang kanyang wiwi, meaning less din ang kanyang antidiuretic hormone. Okay, yan yung ating dalawang diagnostic tests. Okay, so ano ba usually ang cause ng ating, ano ba yan? Bakit ganyan? O sige, dito na. So, ano ba usually ang cause ng ating diabetes insipidus or bakit siya nagkakaroon ng DI? So, number 1 cause natin is stroke. Okay, so yung mga nagsustroke, possible na magkaroon ng diabetes insipidus. Or ano pa, yung mga may trauma. So, ano pa guys, yung mga nag-undergo ng surgery. What type of surgery kaya ito? Yung ating transphenoidal surgery. Itong transphenoidal surgery guys, ito is pinapasok sa ilong ha. So, parang maliit lang siya, then papasok dyan sa ilong. So, dito na rin papasok yung ating trauma. Kasi, pag nag-surgery tayo, baka mamaya na trauma yung ating pituitary gland. So, ano pa yung isang cause natin? So, pwede rin idiopathic siya. Or, what do you call yung ating unknown cause? Yung unknown, di natin alam bakit nagkaroon ng ganyan. So, idiopathic yon, okay? So, dito din sa ating DI or daming ihi or diabetes insipidus, yung kidney niya na hindi na maka-reabsorb ng water. So, balikan natin to si specific gravity natin. Si specific gravity, kaya di ba mababa yung kanyang
value or mababa ang kanyang specific gravity kasi mababa or meron siyang inability para ma-concentrate yung kanyang urine. So, diluted na diluted talaga yung kanyang ihi. Okay, so yun lang ang mga important notes na kailangan nating tandaan regarding sa ating diabetes insipidus. So, ngayon naman, mag-sample questions tayo, okay? Okay, so question number 1. Okay, sige. A client is diagnosed with DI or daming ihi or the diabetes insipidus. Which manifestation of this disorder should the nurse plan for intervention? Select all that apply. So, ang question niya is, may DI daw yung patient. Anong manifestation daw ng DI yung kailangan i-plan ng nurse para mag-intervention or gawin, di ba? So, A, bradycardia, B, hypertension. Guys, select all that apply ha. Sabi, select all that apply. So, A, bradycardia, B, hypertension, C, poor skin turgor, D, increased urinary output, E, dry mucous membrane, or F, decreased pulse pressure. Okay. Isa-isahin natin, guys. Okay, so letter A, ang sabi bradycardia. So, ano to, tama or mali? So, ito is mali. Kasi dapat siya is tachycardia. Okay? Pag may dehydration, guys, tachycardia. Okay? So, letter B, tama, hypertension? No, hindi. Kasi, ano dapat siya? Hypotension. Ayan, so hypotension. Okay? Ayan. So, letter C, poor skin turgor. Tama ba siya or mali? Yes. Tama yung ating poor skin turgor. Bakit ba tama si poor skin turgor? Kasi 'di ba, si DI is meron siyang dehydration. 'Di ba? Dehydration. Ilang seconds nga ulit ang normal pag prines mo yung kanyang nail bed, dapat bumalik siya into pula. Dapat 2 to 3 seconds, guys, ha? So, wag niyong kalimutan. Okay? So, letter D, increased urinary output. Tama or mali? Tama. Kasi, di ba, yung mga DI or diabetes insipidus or daming ihi is meron siyang polyuria. O, di ba? Meron siyang polyuria. So, mataas or madami ang kanyang urinary output. Ngayon, question, ilan ba ang normal na urinary output natin? So, meron tayong normal na 30 ml per hour. Per hour yan, guys, ha? So, for example, dun sa situation, sabi is, si patient daw, yung last wee-wee niya was 7 a.m. Tapos, binalikan mo siya 7, 8, 9, 10, or binalikan mo siya ng 8 a.m. So, 8 a.m. 9 naman. Wag naman 8, di ba? Ay, hindi. Sabihin natin 11 a.m. So, meron siyang 7, 8, 9, 10, 11. So, meron siyang 4 hours. So, dapat daw, ang normal dyan is 30 ml times 4 hours. Dapat, ilang ml siya? Do the math, guys. Ayan, kinalculator ko. So, dapat meron siya ng 120 ml per hour na wee-wee. Okay? So, gets nyo. Sige. Letter E naman, dry mucous membrane. Tama ba to? Manifestation ba to or sign and symptom ba to ng ating DI? Yes. Kasi, di ba, meron siyang dehydration. O, di ba? Kasi nakaka-dry yung ating dehydration. So, guys, sige. Dun sa IV fluids, kung napanood nyo na yung IV fluids, anong type ng IV fluids ang ibibigay nyo sa ating dehydration? Sa may mga dehydration, yung ating isotonic. Diba? Isotonic. Okay. So, sa mga hindi pa nakakapanood, panoorin nyo yung ating IV fluids na episode. Yung ating video. Okay. So, letter F. Balikan natin. Si letter F, ano to? Tama? Decreased pulse pressure? Yes, tama siya. Decreased ang kanyang pulse pressure. Decreased ang kanyang pulse pressure. So, ibig sabihin, kung meron siyang fluid volume deficit, diba? Yung deficit natin is yung ating flat, diba? Flat neck veins. Diba? Parang ganun din.
decreased ang kanyang pulse pressure. So, flat neck vein din yan. Okay? Okay, so question number 2. To monitor a temporary but common post-surgical complication of a transphenoidal resection of the pituitary gland, the nurse should regularly perform which assessment? Okay, so, para daw, imo-monitor mo daw yung temporary pero common pagkatapos ng surgical. Post-surgical pagkatapos ng surgical na complication ng ating transphenoidal resection. So, ano daw ang dapat na assessment ang gagawin mo regularly? Okay, so anong answer nyo dyan? So, A, pulse pressure, B, temperature, C, urine output, D, oxygen saturation. Okay, so ang tamang sagot natin dyan is yung ating urine output. Kasi 'di ba, pag nag-surgery, 'di ba, ang isang cause ng ating DI is yung ating surgery. Particularly dun sa ating transphenoidal resection, 'di ba? Kasi baka na trauma yung kanyang pituitary gland. So doon sa pituitary gland, anong specific? Anterior or posterior, 'di ba? Sa posterior kasi andun yung ating ADH. Okay? So urine output. Okay, sa urine output, ano nga ulit ang normal? Yun is 30 ml per hour. Okay, so side note guys, after ng transphenoidal resection guys, dapat, tawag na ito, kailangan mo i-monitor yung post-nasal or nasal drainage. Bakit mo siya kailangan i-monitor? Baka may lumalabas na sa, tawag na ito, sa ilong niya. Kasi baka mamaya, yun is yung ating CSF or yung ating cerebrospinal fluid. Okay? So, pag merong ganyan, ay dapat mo nang i-notify yung ating physician. Okay? So, letter A, B, and D is, hindi naman masyado yan related. Related si pulse rate kasi may tachycardia. Temperature, hindi din. Si oxygen, si B and D, hindi masyado. So, ayan. Pero ang number 1 talaga dyan na answer natin is yung ating urine output. Ayan. Okay, so next question. A client is experiencing diabetes insipidus as a result of cranial surgery. Nag-cranial surgery daw siya, tapos nagkaroon siya ng DI or diabetes insipidus. So, which anticipated, ano daw ang i-expect mo na therapy na gagawin ng nurse? Yan, plan to implement. Okay, so A, fluid restriction, B, administering diuretics, C, increase sodium intake, or D, IV replacement of fluid loss. Okay, isa-isahin natin. Okay, A, fluid restriction. Tama ba to? Wrong. Bakit? Kasi di ba si DI is wiwi ng wiwi siya, di ba? Madaming ihi. So, labas siya ng labas ng tubig. So, bababa naman yung tubig sa katawan. So, ang mangyayari is magkakaroon siya ng dehydration. Ngayon, i-restrict mo pa yung fluid niya? Hindi. So, dapat bigyan mo siya ng tubig, di ba? Okay. Letter B, administer diuretics. So, mali din ang pag-administer ng diuretics kasi 'di ba? Ano nga ulit ang ginagawa ni diuretics is ipawiwi ka, 'di ba? Magkaroon ka ng wiwi. So, lalo kang iihi, madami na nga ang wiwi mo. So, bibigyan mo pa ng diuretics, lalong iihi yan, lalong madidehydrate yan. Diba? So, mali yung ating letter B. So, si letter C naman, increase sodium intake. What do you think? Tama or mali? So, mali yan. Kasi, increase mo yung sodium intake, di lalo siyang madidehydrate and mataas na ang sodium niyan sa katawan. So, kailangan mo i-check din yung kanyang lab value sa ating yung sodium lab value natin o yung electrolytes natin. So, hindi pwede yung ating sodium intake. O sige, try nyo nga kumain ng pinch of salt or mga kalahating kutsarita ng salt. Hindi ba kayo ma-dehydrate? Di ba nakaka-dehydrate? Also, yung mga naliligo sa dagat, yung nakainom ng tubig alat, di ba mas lalong nakakauhaw yun? Kasi di ba salty ang water, yung tubig alat natin? Ayan. So, nakaka-dehydrate yung ating increased sodium intake. So, ang tamang answer natin dyan is yung ating IV replacement fluid loss. So, bigyan mo siya ng
IV fluid. So, anong IV fluid ba ito? So, yung ating isotonic. O, diba? Ano ba yung mga isotonic na NSS, o, diba? So, yan. Okay. So, ano pa ba ang ibang way para ma-replace yung kanyang fluid loss? So, increase mo yung fluid intake orally. Diba? So, painumin mo ng tubig. Or, anong bibigay mo? Yung ating vasopressin. Yan. Okay. Okay, so next question. A client with a diagnosis of diabetes insipidus asks the nurse about the purpose of the vasopressin she has been prescribed. The nurse responds knowing that this medication promotes which action. So, tinatanong nung kliyente na may diabetes insipidus kung para saan daw yung vasopressin. Okay, na binigay sa kanya nung doktor. Okay, A, vasodilation, B, decrease in peristalsis, C, decrease in urinary output, or D, inhibit smooth muscle contraction. Okay, so, ano ang answer dyan? Okay, sige, pag-usapan muna natin si vasopressin. Ano ba to si vasopressin? Si vasopressin, guys, is combination siya ni vasopressor and ni antidiuretic hormone. Okay? So, combination siya ni vasopressor and antidiuretic hormone. Inulit ko kasi parang feeling ko nagwinaray ako. So, anyway, so, ito din si vasopressin is stimulate siya ng contraction ng smooth muscles. Ano pa? Nakaka-cause din siya ng vasoconstriction. Nakaka-stimulate ng peristalsis. And nakaka-increase ng reabsorption of water ng ating renal tubules. So, since ito ang ginagawa ni vasopressin, ang mangyayari kasi is magdi-decrease yung ating urinary output. So, yan ang ating answer. So, letter A, mali. Kasi bakit? Ano dapat siya? Dapat magva-vasoconstrict, di ba? So, letter B, decrease daw ng peristalsis. So, mali din siya kasi si vasopressin is nakaka-increase, nakaka-stimulate ng ating peristalsis. O, di ba? So, si letter D naman is mali rin kasi mali rin. Yan, mali kasi si vasopressin is nakaka-stimulate ng contraction ng ating smooth muscle. Hindi siya inhibit. Okay? Okay, so, yun doon na mag-e-end yung ating video. And, ayan. So, I hope ang dami kayong natutunan. And please do not forget to share our video para sa ating mga colleagues. Yung mga nag-aaral pa lang, yung nasa mga third year pa lang. Ayan, third year. O, pwede na rin second year para advance. And yung mga graduate pa lang, yung mga mag-e-exam ngayong May, and also yung mga mag-e-exam sa next pa na mga exam. Okay, so anyway, please do not forget to like our Facebook page, Simple Nursing Notes, para ma-update kayo. And also, don't forget to subscribe on our YouTube channel, Alyssa Clemente U. Hit that notification bell, bell notification, and hit talaga, no? I-click nyo na rin yung all para ma-update kayo sa lahat ng videos natin. Pag hindi nyo na-click yung all, hindi kayo ma-update. So, ayan. Thank you so much, guys, and see you next time. Ayan, try kong mag-upload ulit mamaya. Okay? Bye, everyone!